Austin! Austin! Sige, sige. Struggle is real. O sige, abutin mo pa. O yan, lahat. Ayan. Siya pumapatong. Sabi ko magvo-vlog ako. Sabi ko magagawa ako ng review ng Squad Cosmetics na Happy Pat, pero syempre hindi ulit natuloy. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Tin, and ngayon magiging quick and easy lang yung video natin kasi papakita ko lang sa inyo kung paano kung ginawa yung nails ko within 10 minutes. Dahil may yun yung band-aid na nakalagay dyan kasi naglaba ako ng 3 or 4 days ago. So alam niyo na anong nangyari. Butas-butas yung may daliri natin, so nilagyan ko ng band-aid para naman hindi masyadong nakaka-off tignan sa camera. But anyways, kung ayusin yung nails ko, on nails, and gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko ginawa to. Na-achieve to in 10 minutes. So, ayun lang. Nanonood yung mga baby ngayon, mga bata. Ayun yung isa. Tapos yung isa matutulog. Sana? Yung nakahiga na siya doon. So, ayun lang. Lumabas si Eric. Nagpa-ship siya ng orders kasi nag-live sale kami last night. And, as you can see, natural light yung ginagamit ko. Ay, hindi nyo pala nakikita. Nakatapat lang ako sa huge window. Kasi wala akong artificial lighting na ginagamit right now. Kasi ang ganda nung, nung araw. Gusto naman yung hair ko doon. Diba? Maliwanag naman siya. So, ayun lang. Nag-lip tint lang ako. Wala akong kahit anong gamit sa face ko right now. So, kitang-kita yung imperfections. By the way, guys, I'm gonna try a new supplement. Drink supplement, and isi-share ko yun sa inyo in the next few weeks, but ay kailangan ko muna siyang i-try kung maganda yung magiging effect sa skin ko. So, ayun lang. I know guys that this should be the least of our concern since pandemic ngayon, pero for me that is one deciding factor kung bakit ko ginawa ko ngayon, yung sa nails ko. Since hindi tayo makapunta sa parlor and sa salon, so much better siguro kung mag-try tayo mag-explore and mag-DIY kung ano yung mga pwede natin gawin sa sarili natin, like manicure, pedicure, mga facial, ganyan. If you have the tools naman or yung mga equipment, much better para at least hindi na tayo ma-expose sa virus, kakalabas natin or kakapunta natin sa malls just to do this kind of services sa sarili natin. So, if you wanna know kung paano ko ginawa tong nails ko in just 10 minutes, just please keep on watching. Welcome sa aking tutorial sa paggamit ng press-on nails from Dashing Diva. And ngayon, nakikita nyo hawak ko tong cotton ball na pinipiko lang and nilagyan ko ng alcohol. And this press-on nails from Dashing Diva na perfect for short nails dahil I have short nails guys, obviously. And ngayon, nililinis ko yung mga nails natin with cotton pad and alcohol dahil kailangan matanggal natin yung remaining moisture sa mga nails natin before natin i-apply or ikabit yung mga press-on nails. So, ayan, isa-isa nating linisin with alcohol. And, ayan, malinis na yung nails natin and free from moisture. And this press-on nails comes in an acrylic box. So, kita yung design sa loob and yung mga colors. So, as we open it, makikita mo na different sizes siya kasi syempre iba-iba ng sizes yung mga nails natin. So, pagkatanggal, ito makikita na meron ding cotton pad, I think, with the alcohol.
Sa earlier part ng video natin, pinakita ko kanina kung paano linisin yung nails natin using the cotton pad. So, I just skip this part para ma-save natin tong panlinis for future use. So, it's just the same. So, tabi muna natin siya. So, ito lang yung mga kailangan natin para magawa natin yung magandang nails natin. So, one by one, kailangan nating sukatin or hanapin kung ano yung size para sa bawat kuko or bawat finger natin. And as you can see, there is a film sa ilalim ng nail. Kasi actually, pwede mong gamitin to directly ikabit. Pwede mong directly ikabit sa nail mo without using the nail glue or anything. You just have to stick it on your nail bed. Ayan. Tulad ng ginagawa ko sa video. And of course, you have to put some allowance muna before you press it down papunta sa may cuticle. Very convenient to actually and very easy to use. Pressing it in and have to press it in and there. Okay na, nakabit na yung press on nail. Syempre, you have to check the sides na talaga make sure na talagang nakadikit siya sa nail bed mo before you move on to other nails. Ayan, so it looks okay. Actually, it actually looks better than the nail without the press-ons. Ayan. Parang yan yung before and after na itsura niya sa left and right. Ang pretty, no? Kasi nude lang yung color. Yun yung mga peg natin as always. Mga safe and neutral colors. And yung step na ginawa natin kanina, gagawin lang ulit natin yun sa lahat ng kamay natin. So, very easy, diba? Ganun lang kadali. Magkakatalo na lang talaga how you stick the press-on nails to your nail beds.
pasalubong ng bayan. So, yun, di ba? Kumukuha na lang siya. Basta. Dunkin Donuts, back naman. Favorite ni baby. Sarap, sarap, sarap eh. Bigyan mo sila. Kiss mo sila, kiss. Flying kiss. Aww. Eh, lalapit sa camera. Kiss mo. Kiss, kiss. Ma. Kain. So, that is it for today's video, guys. I hope nag-enjoy kayo sa vlog natin for today, kahit na maigsi lang. And please don't forget to like and subscribe for more videos. Thank you. Bye. Bye-bye ka, bye-bye. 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 Bye-bye.